Kita niyong mga basakan, ang laki-laki, ang lawak ng basakan dito. Lahat po yan ay Hi guys! Welcome back to my channel. This is Hangal Girl, ang inyong hangal sa kabukiran. Sa bukid. Kung hangal kayo, mas hangal ako. Char! Char! So today's video ay wala. Ano kaya ang i-video ko, no? The struggle is real. So guys, ngayon is Sunday. So non-working day. Charot! So off ko ngayon, kaya maghahanap na ako ng iba vlog. So tingnan nyo, ako po ang Reyna sa bukid. Charot! Reyna sa kabukiran. So nandito ako sa gitna ng basakan. Para akong itik nga nagkaangkaang sa halapad mong basakan. Char! Buot bukikion. Bulikaton ang masakit kong kagahapon. Char! Ug ambi na lang ng yawi sa kasilyas. Aron dito na ko ipadagayday ang nagkaigit-igit kong pagmahay. So today's video ay ang init, grabe. Ang grabe ang init. Init dito guys kasi it's 1 PM in the afternoon at kaliligo ko lang. O si Vadiva, feeling fresh. Fresh. Charot. Fresh. Charot. So, pupunta ako kay Wiser Bad dahil sabi ko sa kanya, magba-vlog ako dahil wala na akong mai-vlog. Wala na akong mai-premiere. Charot. So, pupunta ako sa kanya sa gitna ng charot. So guys, nandito ako sa basakan. Itutour ko muna kayo habang papunta ako kay Wiser Bad. So, nasa gitna ako ng basakan. Tingnan nyo. Yan. Kaaani pa lang. Mag-aani pa lang kami. Hala. O, tingnan nyo ang aming kabukiran. So, yellow na ang aming mais. Yellow na ang kahumayan, guys. So, lagi na lang ako nagso. Tingnan nyo ang basakan. Basakan over there. So, may na sa gitna dahil inani na yung gitna kasi mas nauna na hinog. So, lagi akong nagsuso. So, ganyan. Ang aming bukid. Dang. Ang aming bukid. Yan, ang mga mountains over there. Charot. So, ang mga nakikita nyo, ang mga basakan. Yan, lahat na basakan na ganyan. Yan. Wow. Makikita nyo. I-ano ko pa. Charot. So, yan. Makikita nyo mga basakan, ang laki-laki, ang lawak ng basakan dito. Lahat po yan ay hindi akin. Lahat po ng basakan, agayapit ko mahulog sa basakan giatay. So lahat po yan ay hindi akin. At, iwan ko kung sino may-ari ng mga basakan, mga kapitbahay namin. Charot. Doon ang bahay ni Wiser Bad. Papunta pa ako. Ano kaya? Ang sabi ko sa kanya, magagawa kami ng Ang sabi ko sa kanya, sakit ang ulo ko, uy. Okay. Gagawa kami ng Gagawa ako ng vlog ng 100 layers lipstick challenge. Charot. Kahit hindi ako china-challenge. So, aloy, ang ng kuan ng mga palay ba?
lose my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. So, nag-video pa ako dito sa Basakan, guys. Bali. Init kaayo. Sana na lang may pagkain dito sa Wiser ba. Charot. Uy, guys ko. Ang init. Grabe. Ang init ng pagmamahal niya. Charot! Sana man lang. So, ay, buti na lang may puno. Nakapagpahinga ako. Sobrang init. Guys, sobrang init siya. Ang init ng kanyang mga pagsinta. Charot! So guys, nandito ako sa ilalim ng puno ng sitaw ganiday, kamyas? Dalandan! Ano ba? Dalandan, ang daming bunga. Ang daming bunga ng dalandan ni Wiser Bad. Tingnan nyo. Uy, naiinis ako sa video ko. Ba? Ayan, tingnan nyo. Ang daming bunga. Nakita nyo? Bakit ba ganito ang iyong damdamin? So, ayun guys. Before tayo proceed sa vlog. Charot. Ano bang tawag dito? Vlog na naman. Huy, nakatunog kong iti. Atay. So, nandito ako sa puno ng ganito ba? Dalandan. Kahil sa Bisaya. Ano pa? Ang daming bunga, guys. Nakita nyo? Maklaro ba sa ano? Tingnan nyo. Tingnan nyo dito. Bakit ano ko? Luspad gay ko. Tingnan nyo ang bunga. I-focus ko muna sa dito, be. So, ayan. Nakita nyo na ang bunga ng kahel, ng dalandan. Ng dalandan, ayan. So, ang dami. So, gagawa po tayo ng juice nito. Grabe. So, magbabala tayo ng isa. Hindi pa siya masyadong hinog. Pero, pwede nang kainin. Pahingang asin! Pahinging asin. Ang tagal ni Wiser Bad. Ano kayang gawin namin ngayon, no? Sana papayag yun. Super kg pa naman yun. So, magbabalat muna ako ng dalandan. Charot! Na. Hala, grabe guys. Oh, hindi pa siya masyadong hinog. Tingnan nyo ang mga pangyayari. Oh, ang bango. Mabango ito, pero hindi siya. Charot! So, ayan, nabalatan ko na. Agay, gipa ako lamigas. Aduh, natumba pang kamera ko. So, hala, uy, pangit ko, uy. Pangit ko. Charot! No. Uy, Diyos ko. Tapos luma pag ano, uy. Grabe, sobrang asim niya, guys. Kasing asim ng pagmamahal niya. Ayan. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. Sana matamis man lang ito kunti. Hindi napaka-asim. Parang yung parang yung kilikili ng mga ex nyo. Oh! Boom! Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. Tagal ni Wiser Bad. Hinahintay ako dito sa labas. Kumain lang ako ng kahil. Pahinging asin! So guys, ang vlog na ito ay kumakain ng kahil.
kahit ano na lang, no? Ah, sige, walay paas lumay. Hoy, Diyos ko. Di dyan ako matake ang kaaslum ani. Grabe ang asim, guys. Napaka-asim talaga. Grabe. Huwag niyong kainin. Ang advice ko, huwag niyong pagbadali diya, oy. Pagbilis diya, oy. At 13 years, day. 13 years na ako dito. Hindi ka pa tapos dyan. Paghilom. Paghilom. Pagdali diya. Nahihiya na ako sa ano ko, charot. Para bang ano. So ano kaya ang problema ko ngayon kung ano yung title ko sa vlog na ito. Ang tagal, oy. Wag na lang kayong humingi ng kahil. Buisit ang asim nito. Hey, grabe siya kaaslom, guys. Grabe, nahuluwa ang mata ko sa kakaasim. Uy, grabe. Ay, dapat mag-vlog. Grabe, hindi ko kaya. Hindi ko kayang iwan ka. Charot! Bilis diya, oy! Asa man to, daan ka? Nag-on na na? Wala. Ay, oh! Wala nag-on naman di ay ni.